Paano ko gawin ang facial shaving sa sarili ko? Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. For today's video ay ibabahagi ko kung paanong proseso ang pagpe-facial shaving ko. Sa paggawa ng facial shaving sa loob ng salon at clinic ay gumagamit ng soothing gel or any gel. Pero ako ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko gawin ang sarili kong gel na gagamitin for facial shaving. Pagkatapos kong makuha ang gel ng aloe vera ay hahaluan ko ito ng tatlong kutsarang rose water. Dudurugin gamit ang blender at sisimulang lutuin. Ilalagay ko na ang aloe vera gel na nadurog at hahaluan ko ito ng isang kutsarang cornstarch. After mailagay ng kutsarang cornstarch ay walang tigil itong hahaluin hanggang sa maging ganap na aloe vera gel. Ang apoy nito ay katamtamang apoy at sobrang dali lang maluto nito. Ang paghahalo ko ay tumatagal ng dalawang minuto lamang kapag nakuha ko na ang tamang texture, aahunin ko ito at ilalagay sa malinis na lalagyan. Palalamigin ko ito at pwede na ang gamitin. Ang dali lang gumawa ng natural aloe vera gel. Habang pinapalamig, ihahanda ko na ang mga personal things ko for facial shaving. Dapat may sariling gamit sa muka lalo na kapag gagawin ito. Ang unang step ay i-steam ko muna ng ilang minit for cleansing and hydrating para lumabas ang mga madudumi mula sa pores ng balat. After ng 5 minutes ng steaming ay magsisimula na akong mag-apply ng ginawa kong aloe vera gel. Mas pinipili kong gawin ang gel kaysa bumili ako. Para alam ko ang ingredients at makasure ako na hindi ito mataas sa content ng alcohol. The more na mataas sa content ng different chemicals, syempre different results din. Tulad ng pangingitim ng mukha, dry at kadalasan pekas ang resulta. Saka irritation na nagre-resulta ng pamumula o di kaya mga pimples. Sinimulan ko na ang pag-shaving ko at mag-uumpisa ako sa noo. At isusunod ko naman ang magkabilang pisngi ko. Dapat maging maingat at may sapat na kaalaman sa paggawa ng prosesong ito. Dahil kung hindi marunong ang isang tao ng facial shaving, ay maaaring masugatan ang mukha, magdugo at mauwi sa infeksyon. Ang teknik ng facial shaving ay magaang kamay para maalis ang mga nakadikit na dumi at itim-itim ng mukha. Isinunod ko na ang bandang baba ko. Alam nyo guys na ang kinis din talaga sa feeling kapag gumagawa ako ng facial shaving once a month. Hindi lang kinis feeling dahil makinis talaga ang mukha after nitong facial shaving. Inihuhuli ko na din ang ilong ko for this process. After ng facial shaving ay gagamit ako ng Miss Mar Toner na ginawa ko at ito ang ipanglilinis ko. Madami sa akin nagtatanong ano daw ang toner na gamit ko. Ito na po yon ang Miss Mar Toner. Para naman sa pimples ko ito namang rose water sa kadalasin si toner. Ang Miss Mar Toner ay may rose water din. Pagkatapos kong malinisan ang mukha ko ay a ko ito ng malunggay serum na ginawa ko din. Dahil ang serum na ito ay maganda kapag gagawin ko ang mesotherapy sa mukha. Ima-massage ko muna ito at ikakalat ang serum na inilagay ko. At ah, ready na nga for RF device or mesotherapy. Buhat nang nagkapekas ako, ako na mismo ang gumagalaw sa mukha ko lalo na sa usaping facial. At lahat ng bagay na ginagawa ko ay ibinabahagi ko sa pamamagitan sa paggawa ng mga video. Ang radio Frequency mesotherapy ay naghahatid ng iba't ibang cell energy at nutrients sa balat. Sa ganitong paraan, nakakatulong ito sa balat para mas tumago sa pinakailalim ang mga nai-apply na sangkap sa mukha. May mga ganitong pamamaraan sa loob ng salon at clinic, yun nga lang, mas malaking makina ang meron doon. Dahil may mga ideya ako kaya bumili ako ng easy to go device gaya nito na malaki ang naitulong sa akin. Ilang taon ko na din ginagawa ito every once a month kasabay ang facial shaving. Para sa akin, hindi naman kailangan gumastos ng mahal para gumanda, ma-achieve ang kinis sa mukha, kung pwede ko naman gawin ito by myself. After ng facial shaving at facial RF, ang last ay mag a ako ng moisturizing cream. Ang moisturizing cream ay kung saan mahihiyang ang mukha, dito sa Cetaphil na hiyang ang mukha ko, sa dinami-dami ko na ding na try na product. Napakagaan sa mukha kapag katapos ng ganitong process. Masaya lang talaga ako ngayon na sa kabila ng pagiging pangit na balat ko sa mukha dati, ay naging maayos din talaga. Kailangan ko lang pala talagang sipagan. I hope na may nakuha kang ideya sa bidyong ito. God bless us.